Hi guys! Welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today, pag-uusapan natin ngayon is kung paano nga ba mag-redeem ng rewards sa inyong Globe na SIM. So okay guys, bago natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. So okay guys, simulan natin. So okay guys, ang ating i-redeem ngayon is about YouTube. So okay, magre-redeem tayo ng YouTube promo ni Globe. So, okay, gamit ang ating Globe Rewards application. So, okay guys, simulan natin. So, okay, click nyo lang yung Globe Rewards application sa inyong mobile phone. So, ayun guys, dito sa Globe Rewards homepage, okay, makikita nyo dito yung total Globe Rewards points dito sa may bandang taas. So, okay, dahil meron ako 174 Globe Rewards points, okay, so magre-redeem naman tayo ngayon ng YouTube promo. So, okay guys, ang gawin nyo lang para makaredeem kayo ng YouTube promo, so okay, search nyo dito sa search bar yung YouTube. So, ayun guys, kapag na-search nyo na yung YouTube, so lalabas na dyan yung promo na pwede nyong ma-redeem. So, okay, meron dyang 200 MB YouTube for 2 days and 100 MB YouTube for 1 day. So, okay guys, yung 2 days, so 11 points nyo siya ma-redeem. Tapos yung 1 day, so 7 points lang. So, ayun guys, dito mamimili kayo kung anong gusto nyong i-redeem. So, okay, napili ko is yung 7 points, then yung 1 day na YouTube. So, okay, 100 MB. So, okay, click nyo lang siya. Kapag napili nyo, then may magpa-pop up. Tapos, makikita nyo dyan yung details. So, enjoy 100 MB YouTube Assist for valid for 1 day. So, okay guys, click nyo na yung next button. Then, makikita naman ninyo dito yung details, tsaka yung inyong Globe Rewards points, tapos yung total points to be redeemed. Tapos yung total points remaining after nyo ma-redeem. So, ayun guys. So, dito naman sa baba, so makikita dyan yung send as a gift and redeem now. So, kapag gusto nyong i-share yung promo na ito sa iba, so click nyo lang yung send as a gift, tapos lagay nyo lang yung number doon sa hinihinging details. So, ayun. Tapos, i-redeem nyo now. So, ayun. Dahil gusto kong i-redeem sa aking number, so, ang pinili ko is itong redeem now button. So, okay. Click nyo lang itong redeem now button. Then, may magpapop up na just a moment. So, okay. A message from 4438 will arrive shortly. So, ang gagawin nyo lang dito is click nyo itong got it at may matatanggap na kayo na message galing sa Globe Rewards na matatanggap nyo is si YouTube promo. So, okay, click nyo yung got it. And dito sa Globe Rewards homepage, so automatic na mababawas yung points na inyong Globe Rewards. So, okay, so naging 167 points na lang siya. Nabawas na yung points na nakalagay doon sa YouTube promo. So, ayun guys, yun lang. At sa mga may katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So yun lang guys, and salamat sa panonood.